and College of Education. She's the concurrent chief librarian ng City World Colleges. Yeah, she's from Alaminos, Pangasinan. Nung sulatin ko ito, I was not thinking of a particular girl. Ini-imagine ko lang yung pwedeng tawag niya, hindi ko nagdidapon ng Ilocano, pag-aalayan. Kailangan dito isang dalaga. Kanina may kausap ako, Christine Gu, young lady, yung nag-deliver kanina. Meron ba kayong upuan dyan na pwedeng gamitin dito? Problema itong ilaw. Mahirap pasahin itong manuskrito eh. It's a love poem. Pero hindi diretsuhan. Si Christine ay 16 years old, 18 years old, taga-UP. Yeah. Nasa speech ka, no? Yeah. Hindi niya maintindihan ng Ilocano. Pero yung intensity ng delivery, baka ito'y mapag-convince ka. There's something more in the language. Now, the language speaks for itself. Aywan ko, nanginginig na ako eh. Ang ganda-ganda itong girl na ito eh. This may be the last time na makita ko siya. Oo. Alam mo yung mga ganitong pa. Ang poem na ito, may kopya. At binigyan ko siya ng kopya, parang niya. Ngayon, yung kaibigan niya, si Julian de Guzman Mendoza, na half-breed yan, Ilocano mother niya. Sabi ko kay Christine, i-xerox mo yung kopya niyan dahil napakibagay ito, trust na ito eh. At ibigay mo kay Julian at ipabasa sa kanyang nanay. Then she will appreciate the poem. Baka sakali naman yung tatay ni Julian eh, siya magde-deliver. Tagalog ba tatay mo? Tagalog? Ganon. Okay. Pwede na. Okay, ang title nito, At the Rosal, Kalagitang Matang. See, indirect yan. At the Rosal, Kalagitang Matang. Libno sa kabangluan, berhin lang, at da kulalanti, Kalagitang Matang. Aglinlinay, ayat da, Diyos lang, lumawatan. Anghel, kadagita bibig mo, arangin da, dero nga gayos iti karawan. Alapati, kadagita bibig mo, at dapoy, iti barukong mo, arangin da, dero nga gayos, kadagita prosko. At da, when at da, amok na da, itak na kalabalitas, papatayak, nagyak maligtas. Buenas, adarusal, Kalagitang Matang. Lignos sa kabangluan, berhin lang ipangaligan. Translation of the first two lines.